Welcome to Vancouver. Punta tayo sa Jollibee. Ganda niya, no? Yan yung parang tram bus. May kable sa taas. Di kuryente. Electric yun. Ayan, no? Yung bus na yan, no? May kable. Ganda. Ngayon ko lang nakita to. Iba yung tram sa Hong Kong, iba. Ito, bus naman. Tapos high-tech ito. Lupit, oh. Bus 16. Ayun, oh. May bus din sa kabila. Ang ganda, oh. Nakatuwa yung mga bus dito. Meron silang parang sa MRT sa Manila. Ang haba na bus niya, no? Parang dalawang bus na magkarugtong. Welcome to Vancouver again. Rogers Arena. Oops, yan. Tapos dito na yung mga building. Vancouver. Hindi ko pa alam, ngayon lang akong pumunta rito sa Vancouver, pero sa tingin ko ito na yung kumbaga business district ng Vancouver. Ito na. Ganda. Oh. First time ko rin dito mag-drive. Exciting. Ano kaya kung minsan balik ako rito, mag-DoorDash ako rito, mag-food delivery ako. Exciting, ano? Balik ako rito. Dito ako food delivery. Try ko lang isang araw. Tignan ko kung anong mangyayari. Ganda, eh, oh. Marinitsura niya sa Kelowna. Hindi siya ganito ka-congested na lugar. City na to. Baga sa Manila, BGC. O kaya Makati. Hinahanap natin yung Jollibee. Hirap palang hanapin si Jollibee. Ganda rito. Ito, nung katedral nito. Stay in the right lane. Right lane daw. Skip na yung mga street Go dito. past this light, then turn right. Yung sikip ng street na ito parang sikip ng street sa Binondo. Siguro ito yung Old City. Lalaki na ng building dito. Parang kumbaga sa Pinas, sa Manila, sa Makati. Go past this light. Then at the next one, at the light, turn right onto West Georgia Street. Then turn right onto Burrard Street. Parang first time kong makakita ng city, Ganun pala pag first time mo sa isang city. Tingin ka rin ng tingin sa mga building. Kaganda, eh. Tingin ka ng tingin din sa paligid, Hotel George. First time ko sa city. Ganda. Yan na yung Jollibee, oh. The destination is on your right, Jollibee. Yun, oh. Diyan tayo pupunta. Right. Ito ang Jollibee. Nagpababa na kita taga-Bantay Apo. Da kami dito nagudong kami. Kita da kami dito yan. Haba ng pila natin ngayon. Mga kadats, good. Pila tayo. Ay, yung bus. Lapit na. Yun, di pa tayo umuwi ng Kelowna. Pero tapos na tayo mag-Jollibee. Sarap ng Jollibee. Dito tayo sa Canada Place. Pasyal-pasyal muna tayo.
Parang harbor ito. Daming tao. Laki ng cruise ship oh. Yan ang in-order natin sa Jollibee kanina ay one piece chicken with palabok. $12.74 ang isa. Dalawa kinuha ko, $25.48. At isang one piece chicken at saka one piece chicken with Jollibee spaghetti, $11.74. Dalawa rin kinuha ko, $23.48. Tapos yung paper bag, may bayad yun, $0.25. Dalawang paper bag yun. Tapos peach mango pie nila ay $3.49. So dalawa ang kinuha ko, $6.98. Tapos kumuha pa ako ng nag-additional ako ng isang chicken na spicy. Tapos ang total na ay $75.20. Ito yung harbor. Laki ng cruise ship. Lakad-lakad lang tayo. Lakad. Naglanding siya. Ang galing oh. Natubig siya naglanding oh. Oh, diba? Seaplane. Ayun pala yung pinaka airport nila. Ayun oh. Mga seaplane. Canada. Paalis na yung cruise ship oh. Ang laking cruise ship niya no. Tapos dito naman sa tabi niya yun, may pa-take off na seaplane. Tapos paalis na yan. Ang ganda rito. Kita mo yung mga building ng Vancouver. Ito. Tapos yan naman yung harbor nila. May mga ibon sa baba. Ito yung mga seagull yata ito. Ayan. Ang ganda ng building na to. Parang tent lang. Para siyang tent yung tent namin sa tabi ng beach kanina. Parang ganun lang. Oh, yun pala yun, no? Not all Canadians are polite. If you see a Canada goose, please do not approach. Geese can become aggressive if you get too close. Lakad-lakad. Dito pa rin tayo sa ano na to? Basta, nasa Vancouver tayo. Canada Place pa rin tayo. Wala to. World Trade Center. Japan Pacific. Dito tayo papasok. Ito ang pasukan papunta sa parking. Ganda, di ba? Oh, ano naman? Oh. Ano to? Kahoy ito. Taas yun. Oh. Sculpture. Yun pala ang kwento noon. Yan. Itong isa. Sisa. So, last one. Taas niya itong isa. Parang patong-patong sila.
Ganda rito. Palabas na tayo ng parking. Parang maze. Oh, buti nahanap natin yung exit. Ang hirap pang magbayad, oh. Pero okay lang, enjoy. Indigo. Oops, dito tayo. Papasok. Ticket, flat straight, up and to the right. Thank you for Yun, nakakachamba rin. Yun, palabas na tayo. That's good. Sarap ng bakasyon. Bakasyon, isang araw. No? Pwede, bakasyon din, isang araw. Ayan, oh. Canada Place. Dito tayo. Kanina pa yung F-150 sa harap natin. Kanina pa yun. Ba't kaya niya tayo pinapasunod? Kanina pa tayo pinapasunod ng F-150 na yun. Oh, tingnan mo, atras siya. Oh, siyempre, atras din. Oh. F-150 na to. Umiwas kaya tayo kasi kanina pa dyan sa unahan natin. Saan tayo pupunta? Dyan din siya. Itong F-150 na to. Tawag dito sa 911. Hotel Georgia. Naghanap muna tayo ng gasoline station para makapagpagas tayo full tank bago tayo bumalik ng Kelowna. Yeah, that's good. Ang lupit ng kotse ng pulis, oh. That's Charger. Wala kang taka dyan pag hinabol ka niya. Ang lupit ng building, oh. Oh, palutang yung office, oh. Telos pala yan. Sa market yan, ha. Maggas muna tayo, mga ka-that's good. Dito tayo sa Shell, siyempre. Shell tayo ngayon, walang Costco rito, eh. Meron, pero di ko siguro nakita. Yun. Naggas din yung F-150 dyan. Asan? Parang tong F-150 na to, naggas din siya, oh, yung F-150 dyan, oh. Not BCMA. No. Yun. Kalabas na tayo ng city. City proper. Nandito na tayo sa Trans-Canada Highway. Pabalik na tayo ng Kelowna. Alas 8 na ng gabi. Tirik pa rin ang araw, oh. Alas 8 na ng gabi. So 4 na oras na drive ulit ito. So makakarating tayo sa Kelowna ng mga 9, 10, 11, alas 12. Pero meron tayong stopover mamaya sa Chilliwack para mag CR tayo. Pahinga na rin. Unat-unat. That's good. Ganda ng highway dito. Tsaka ano rito, walang palibat-libat ng lane. Pero yung takbo mo talagang diretso. Tapos kanina, hanap ako ng toll gate. Wala palang toll gate dito. Libre. Libre lang ang expressway dito. Pilipinas. Makailang toll gate ka bago ka makarating ng Manila. Pero okay lang naman ang disabilis. Pero dito, libre. Ito naman, oh, quality. Ganda, sarap mag-drive. Oh, that's good. Kakatapos ng stopover natin. Mga that's good. Nakakadalawang oras na tayong nagdadrive. Lamig sa labas, naka-heater. 14.5 degrees. Pero mas malamig kanina. Yan, drive ulit tayo. 2 oras ulit hanggang Kelowna. Nasa tuktok na tayo ng bundok. Yan yung CR. Nasa gitna ng kabundukan. Dilim yun.
tayo sa Bennett Bridge. Galing ng West Kelowna, papunta ng East. 4 na oras driving. Dumi na ng windshield dun. Dami ng insekto. Yun. Kelowna na sa wakas. Ito na tayo mga ka-That's Good. Bukas ulit. Good night. That's good.